Paano nga ba muling bumangon ang isang simpleng bus stop cafe sa Northern Cebu matapos ang sunod-sunod na kalamidad? At paano naging susi ang sakripisyo ng isang anak upang masagip ang kabuhayan ng mga manggagawa? Alamin natin ang nakaka-inspire na kwento ng The Bus Stop sa ulat ni Jim Ray Biosa. Sa Barangay Luyang, Carmen, Cebu matatagpuan ang The Bus Stop, isang pamilyar na hintuan ng mga biyaherong patungong Northern Cebu. Sa unang tingin, isa lamang itong simpleng stopover para sa pagkain, kape at pahinga. Ngunit sa likod nito ay kwento ng isang pamilyang dumaan sa matinding pagsubok at isang anak na piniling ihinto muna ang pag-aaral upang tulungan ang kanyang ina na muling ibangon ang kanilang nag-iisang negosyo. Itinatag noong taong 2012, nagsimula ang The Bus Stop bilang pahingahan ng mga biyahero patungong North Cebu. Ang pangalang bus stop ay mula sa salitang Cebuano na nangangahulugang bus stop, kung saan pwedeng kumain, magkape at gumamit ng comfort room ang mga biyahero bago ituloy ang biyahe sa Hilaga. Mula sa maliit na pahingahan, unti-unti itong lumago. Kung dati ay nasa 20 lamang ang kanilang empleyado, ngayon ay nasa mahigit 40 na ang nagtatrabaho dito sa iba't ibang shifting schedules. Para sa mga matatagal ng empleyado, hindi lamang ito trabaho, kundi isang malaking tulong para sa kanilang mga pamilya. Pasalamat ko sa bus stop na nakatabang di ka na ako. Labi na sa mong mga kauban, sa mong pamilya na naka-eskwela, nakahatag sa mong kinahanglanon ug atong pandemic, ang bagyo, itagaan yung trabaho ay honong. Nag-start ko diri sa bus stop 2013. Antod karon naabot na kog 13 years diri. Nagpasalamat ko sa management diri kay dako kay sa katabang sa akong pamilya, panginahanglanon, nakapaeskwela ko sa akong mga anak, labi na katong naabot na pandemic, daghan kay mga gihatag ang bus stop namo wa gimi pasagdi, mao na hantod karon na pami diri. Salamat kog dako sa nagmanage sa bus stop. Dako kay kog pasalamat jud sa management. Nakapahuman ako og duha ka buok akong anak, puro babae. Ang usa nakahuman na og 4 years IT. Karon nagtrabaho na siya, nasa dito world. Then ang manghod is graduating na sad siya karong Mayo pohon. Mo na nga usan ni sa silbing dedikasyon sa akong kinabuhi, ang akong trabaho. Pasalamat ko sa management, sa bus stop. Kami tanan diri, mga ka-empleyado nako tanan. Pasalamat sad ko sa mo ang panagtambayayong sa tanan nga mga kalisod na lang gihapon may nagbarog. Pero tulad ng maraming negosyo, hindi naging madali ang paglalakbay ng bus stop. Noong 2020, halos tumigil ang operasyon dahil sa pandemya. Sinundan pa ito ng Super Typhoon Odette noong 2021 at isang sunog noong 2022. Kahit noong 2025, muling hinarap ng bus stop ang hamon mula sa Typhoon Tino at Lindol. Sa kabila ng sunod-sunod na kalamidad, hindi bumitaw ang pamilya. Pinanghawakan nila ang disiplina, tiyaga at malalim na pananampalataya. Actually, nag-start to way back 2012 pa eh. Kasi ito talaga yung bread and butter ng mom ko. Dati, siya talaga yung nagpasimuno talaga dito ng bus stop. Yung intention lang talaga kung bakit nandito ito, para ma-allocate yung mga travelers going sa north of Cebu, galing ng Cebu City. So, ayun, nagsimula from the humble beginnings until na unti-unti na naglaganap yung naglagay ng mga structured na talaga na mga bakery, convenience store, tsaka yung restaurant. Itinaguyod ko naman yung intention talaga ng mom ko, which is to allocate not just the travelers but also our staff para mabigyan na naman sila ng hanap buhay na maganda, tapos mayroon ding mga complete benefits talaga. Isa sa pinakamahalagang bahagi ng kanilang pagbangon ay ang desisyon ng anak na may-ari na si Rogie B. Baro. Sa murang edad, pinili niyang pansamantalang ihinto ang kanyang pag-aaral upang tumulong sa pamamahala at suportahan ang kanyang ina sa muling pagbangon ng negosyo. Pumunta ako dito before pa nung sunog. Nakita ko yung beauty niya ba. And seeing the beauty of the establishment,
And seeing my mother na na-stress siya. Tapos yung stress na hindi niya pinampikita na ano lang, yung settle lang, pero madama mo talaga. Yun, dun talaga yung yung start. Pero yung pinaka talaga yung sunog, kasi nakita ko na yun eh. Ayun, nag-start na ako na tumulong sa kanya talaga until na hindi ko napansin yung oras na ba. Sa ilalim ng kanilang pamamahala, mas pinalawak pa ang serbisyo ng bus stop. Sa ngayon, nag-aalok ang bus stop ng coffee shop na may iba't ibang hot and cold coffee drinks. Pati na rin ang Borussia di bus stop na nagdadala ng European-inspired comfort food tulad ng beef goulash, beef lasagna, beef roll at Hungarian sausage with bread. Mayroon din itong restaurant na naghahain ng Filipino comfort food at bus stop style Russian barbecue, bakery na may sariwang tinapay at pastries, pasalubong center na nagbebenta ng mga lokal na produkto tulad ng otap, rosquillos at iba pang delicacies. Higit sa lahat, may malinis na comfort rooms para sa mga biyahero. Bilang pagkilala sa mga frontliners sa kalsada, naglaan din ang bus stop ng driver's lounge kung saan may libreng pagkain para sa mga bus drivers at iba pang on-duty drivers. Mahigit 1 dekada na ang nakalipas mula nang magsimula ang The Bus Stop. Ngunit patuloy itong nanatiling matatag sa kabila ng mga pagsubok. Thank you so much po sa ating travelers, especially po sa mga loyal travelers po natin na maghihinto po dito sa bus stop. Sana po ay happy po kayo sa transition po sa bus stop. And sana ay magpatuloy pa rin po na dito pa po yung mag-drop by. And hopefully, naibigay po namin yung service na karapat-dapat po. Para sa mga biyaherong dumadaan sa Northern Cebu, ang bus stop ay hindi lamang simpleng hintuan. Isa itong simbolo ng pagbangon, sakripisyo ng pamilya at paniniwala na sa tulong ng pananampalataya at pagtutulungan, anumang hamon ay kayang lampasan. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Ribiosa, SMNA News.